Road, sa Tuba Road. Good morning. Tapos, Arisade. Ghost, ano? Go 99, go share. Namin di ba? Adi? Oo. Mag-apat ay. Ano na ko kuya? Wala to. Sayang to. Oh. Sobrang magandang binawang dyan. Oo, alam ko. Hello po. Happy Mother's Day sa lahat. Dipit. Hi viewers, hello po. Miguel Love shoutout. Maray pa ako, legend na. Happy Mother's Day sa lahat. Happy Sunday, yeah. Happy Mother's Day. Ay, kapatid. Pagkaw. Daman chat. So viewers, Hello. Lipatan mo na ito. Ilan dito po? Ano ko na? Pagkira ko. Pagabot. Pag-awin ka ito. Hi Kuya James Q. Happy Mother's Day po sa lahat. God bless. Happy Mother's Day po sa iyong mama po. Sa lahat ng nanay, Happy Mother's Day po. Good morning. Ay, tanghali na pala. Kuya James Q, hello po. Kumusta po ang buhay-buhay? Dito po. Ayan po. Tilapia. Hi, Kuya Roque. Sinabawan. Natugad. Matuman din ako ito po. Kanin. Saka alamang. Hindi, di mo bayad. Hi, Kuya Hawk. Hello. Good morning. Hello po, everyone. Ay, natutumbok ba siya? Hello po. Si Kuya Rocket at si Kuya Hawk. Hello. Good morning. Hindi ko magaling takhali. Hello po. Girl Tapang, hello. Hello. Ay, ano? Hello po. Teka, tip. Hello, sis. Happy Mother's Day, Ate Ami. Happy Mother's Day po sa iyong nanay. Girlfriend. Ayos lang po. Salamat. Enjoy your day po. Thank you, Kuya James. Long time, Kuya James. Nag-enjoy po sila. Kanina pa po kami 8 or 9 dito.
Jason po ay doon nag-iihaw ng isda. Ayun ba kayo Ano yung gano'n mo? James? Akal. Pa, langoy pa. Ha? Langoy. Wala ko na kalangan. Sabi lang nga. Kaya sa susunod, magkuha na. Pero yung suka, hindi ko lang luto. Yan. Humugo ko na kasunod. Ha? Humugo ko na kasunod. Hindi na magkuha, mag-order na kami. Kaya si Kuya James, nag-i-enjoy talaga sila. Lalo na yung mga bata, nag-i-enjoy. Mamaya aahon yan, sobrang ano na. Kung hindi yayain mo kumain, hindi yan kakain. Okay. Hello. Kuya James po. Gusto na po health niyo. Okay na po Kuya James Q. Ano, follow up check up na lang po. Hello po ka, James Q. Pwede na po. Happy Mother's Day po sa asawa mo. Ano ka mo? Ay. Nalalaglag. Walang tripod. Hindi pa. Happy Mother's Day kami sabi ni... Ano talaga? Buhay. Di ba naglalagay? Nalalaglag. Hello sa lahat. Ay, agnaw, naka-electric pa. Okay po Kuya James Q lang. Follow up check up na lang po. Tapos yung tenga na lang po. Wala pa daw sang asawa. Binata. Kuya Makoy. Binatang si Kuya James Q naman. Saan mo sila lahat? Magkano man ang kanon? Yan baka ilaw na. Hello sa lahat. Happy Mother's Day sa lahat. Sa mga asawa nyo. Nakalive ka? Sa YouTube. Ano ko mapuntin kung magkaunak? Hindi nakatulog na ito. Hindi nakatulog. Papasok sana ako sa kagabi. Bigla sila lang nag-alok. Yung anak ko, gustong mag-swimming. Nabitin nung birthday ko. Pinagbigyan ko na lang kasi sa Martes, iiwanan na naman namin ni Ami. Pitsa 12, Martes, Maynila kami ni Ami, Kuya James Q. Si Daddy, sa ano po sa sari? Ha? Ano po lang sari? Nabuhay po ako ah. Alaman si. Toyo. Ay, anong toyo? Matagal na kaming hiwalay ng nanay ng anak ko. Hindi, kalaman si. Matagal na po Boy. silang hiwalay. Ikaw ito toyo. Ano? Toyo. Ayo. May toyo. Yung tayo. Dami. Ang gusto mo? 6 viewers, hello po. Ano kami? Ate tayo na kayo ako. Ikaw yan? Pag una ko, sabi sa Kuya Dago. Pag una ko, Edi. Parcel mo, boy ka. Parcel mo kami ito. Ano na? Ang mga ni, sabi ko kaya, kanina sa niyatod. Ano pa po ito? Tapos, Ikaw kayo. baka malaligo. Mamera. Ang alin? Mamera. 1.6. 1.6. Mamera ito. 88 per head.
Lugi pa lang kita, boy. Lugi. Dan, nagatayo. Kudo-kudo namin ng electric. Reality. Dami na sila kudo ng ganin nyo. Ay, ay, nursan pati. Kuya! Kawin na kuya! Ikaw na kayo, Rick. Yeah, Kawin na kuya! Ikaw na, ma. Mother's Day! Happy Mother's Day po! Miming time! Happy Mother's Day everyone! Wow. Happy Mother's Day sa ina mo, ina ko, ina nating lahat. Di ba yung song nagbubura? Oo, kailangan. Nabatinan nyo. Ano ko na nasulat pa sa parcel. Okay siya na parcel Sa din. parcel mo andyan din. Tanahapon pa 6 sa viewers parcel. lang. Malinay parcel mo galat. Ito. Ito nakakalapit. Dali. Tayo mo ang galis. Santan ko sa ating siwa ang makan. Nagbasa na muna. Iniinitan na. Ay, ang uman ng Ay, ganda. guys. Ganda pala na. Ha? Ganda naman ah. Sinunod. Ganda ba? Nundo. Tinagturo guys dyan. Walay. Hindi na mo yung magabi na yan. Siya ka lamang na dito. Ano pa ito? Hello sa lahat na andito sa live ko. Yan, hindi ko naturado. Magkakasadali ko ngayon kakamtadot. Ha? Kasi nabigat ko ito baloy na. Ato po kasadali. Yan ang libo. Ato na ito. Ato na ito. Transfer. Naging transfer ito. Hello. Man pa, doon ko pa rin man akong deliver. Ha? Ah, ako ito nang ganda ng kuwas al babi dagad. Masakit ka. Pwede ko sige sa live. Oh. Basa daw muna. Happy Mother's Day everyone. Mother's Day sa ina. Ikot na sali ah. Ina to. Ay mga log ninyo sali ah. Happy Mother's Day everyone. Hining to. Ano? Hining naman. Ito mo nga yan. Walang pa kita ba? Yeah, hello. Hi po. Hello po. Against the world. Against the light, against the road. Happy Mother's Day, Mami. Ay, may bilin pa. O, ayan, o, kita na kayo. Hello po, kain po tayo. Happy Mother's Day po. Hindi ko sila sa live. Bebe. Tawagin si... Pwede yan. Ili. Kain na kayo, Hailey. Tawag mo si Joshi. Ito para ab-ab sa mangga. Magmamangga ka? Ay, masarap kayo sa panahon. Kuya, kunin niyo na baka ano? Anak, ako sa mga ng balay. Ang duagan. Ako daw tumang din ako. Hindi naman hindi na ako kumaka. Kaya ang narasabi, at pisikisitan. Tuluya. Tulo sa ininom naman ko sa dagagay. Tulo sa ininom na rin iinom sa dagagay. Yun na lang tayo, tuloy. Hailey, magkain na. Tawag mo si Joshi. Plato pa lang. Ito, abalaw, oh.
Pwede, oh. Balaw. Wala ko ice cream. Di balaw. Magbalaw ka mo pala mag-asin. Pwede. Kain na. Kuha ka na ng ulam si Joshi. Good day pa rin, Jason. Sabi ni Kuya Billy Koy. Good morning, Kuya Billy Koy. Kain po. Sa YouTube man sana. Ako nagluto ka ba? Di mo na ako naglamit. Sarap baga. Ginalamit na ko. Nanakayat sa bango. Hi, Kuya Romel. Pa-like ng live, guys. Thank you, Kuya Romel. Kain, Kuya Romel. Kain po. Andun si paring Jason, naliligo na doon. Ayun, sa baba kasi yung cottage namin, no? Ayun. Laman kutsilyo. Ay, damo. Tato darwa ko chilli sahay. Daya, ay. Happy Mother's Day, Mami B. Hindi ako inipa. Nakatapos lang, Ani, salamat. Happy Mother's Day po, Ate Ani, at sa mama ni paring Jason. Thank you, Kuya Romel. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay, mami, lola, ina. Sa lahat ng ina. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day sa akin. Si Joshi Haley. Ito yung lad, mabawi mo si Joshi san Bayad pala. Hi, Ate Margie. Magandang umaga, Ate Margie. Ay, tanghali na pala. Bakit? Ate Margie, Happy Mother's Day po. Sabi ni Kuya Romel. Bro Romel, Bro Maki shoutout. Sabi ni Kuya Billy. Sana hindi mag-ano. Ito Kuha na dyan, tabi heater. Sali mo muna. Ari, ari. Oh, palibaga ko kami. Oh, kanino ko. Ikaw mga Hello, Ate Margie. Happy Mother's Day. Sabi ni Kuya Roger. Yerna Senior. Hello po. Kuya Roger, magandang tanghali. Naku po ka, nak. Ay, dati po ba to? Sa dati. Kuya James Q. Hello daw po sabi natin Margie. Kuya Roger. Hello po. Salamat sabi natin Margie. Nakikano. Dadalaw ka na ako. Wait, tawin mo. Ate Margie, Happy Mother's Day. Labas ang dalaw. Ito nakakulong ko dadalaw. Ne, ito kaya ko na nakukulong, ne. Ne! Nakukulong ko dadalaw. Ang nasa na kuno ka Mother's Day, beda na ako Mother's Day, kaya naman. Si Joshi hindi pa kumakain. Hailey. Natambunan yung tanay mo na tutok. Buwa pa ako tadi.
Tinuruan pag nagsiswimming, yan sa sige sa nakaon nga ni. Pero pag ordinaryong di ka nagsiswimming, yan sa bumong magkaon. Thank you, Ate Ang. Happy Mother's Day sa iyo, pati sa mama ni Jason. Thank you, Ate Margie. Thank you po, Kuya Billy, sabi ni Ate Margie. Hello. Sige na, nagkaon na ako sa ako. Si Bebe hindi inubos yung ano, kanin. Wala si Ami mag-swimsuit na. Wala ko inubos eh. Hindi mo na mag-swim. Ibigay nila sa dakan as Tali ko na. Bumuluwak. Tali ko na bumuluwak. Wala dami. Kung saan natin nag-gusto. Yan lang. Hindi mo lang saan luluwak. Ate Cheng, happy Mother's Day daw po. Sabi ni Kuya Romel, happy Mother's Day sa lahat ng mothers. Ma'am Maria J, happy Mother's Day po. Sabi ni Kuya Romel. Joshi, may na Joshi. Halika. Mga ginam, dapat magtangis. Magtatangis pag ako basod, pero kung daman basod, di magtangis. Magkita mo lang ito na. Magkita Magsusok, pwede. 100. Joshi, ano, kakainin mo? Wag mo na isalin. Yoshi, dahan-dahan pa yung ano ko. Kuha ka ng fish. Kuha na. Dahan. Bro, Maki, mega love shout out sabi ni Kuya Romel. Ito abutan pa. Dahan-dahan lang. Matatapon na. Ay, dahan-dahan. Matatanggal. Pag ganyan, free yan. Free. Wala kang bayad. Ay, ako rin bayad. Ilan? Ay, 56 na. Tana discount. Dali na kain na. Nagawin pa din yung pan. Pinuto ko wali sa retail ang sa Yura sa anak ko. Pambihirang buhay bro Romel. Walang live si Raptor. Nakita ko sa premiere ni Sunny. Si Raptor nag-comment. Ha? Si Sai? Si Sai? Adi? Iya. Iya lang ka naka. Sabi na ako gutom. Iya tinanggal to sa babila ka pusuan. Amo. Inarto na to. Ano na? Unless na. Kaya adi nga ni pinagpapasok kung kani makukulor. Tanig daw sa erang mabayad. Ayoko na. Kaya nagsusunod nga mga buhok ka. Ayaw mo upan mga kadi ka. Yaraw mapasalat ka mo. Hindi mo kaya makakatakot. Walang pusuan. Hello sa 10. Kahapon po yung link bro Maki. Mamaya mag-live yon. Ay. Anong oras po magla-live Kuya Romel? Para mabisita daw po ni parang Jason. Pasend na lang daw po ng link. Nalilig Jason eh. Bro Romel dito pala si Bok kanina. Sabi ni Kuya Billy. Sa desentro ng bato. Sa susunod pala mag-order na sila kasi pera ko ng paralos. Bigyan mo kami. Parang sa sa susunod mag-order na sana na nalindawag rang-rang. Takuan, hindi na sa kanin.
Sagot tayo yan ni Tito Ila tsaka kanin. Sagot naman ni Nicole sa kawan. Buko. So, ito sa kulay orange. Palabok. Masarap ang palabok. Ang muka di angin. Adi nga na, gusto kong ugasan. Nagdaman yung nagbubo. Hello sa tree. Nag-chat ako sa'yo, bro, Romel. Sabi ni Kuya Makoy. Nakita ko na, bro, Mac, yung unang link binigay ko kay Ramter. Yun, mag-subscribe ka mamaya. Kita-kits tayo doon. Kuya Romel, sama mo naman kami, Kuya Romel. Ano page? Ay, ano niya? Ano YouTube niya? Kuya Romel, sama mo kami, Kuya Romel. Tamad na ako nabumok na. Nalingawan na pala na ako pala yung kakaibang vlogger. Kung ka ni Manila, tayo mamay day sa namin ko ni Jason. No! Joshi, can you rice na? Ramter. Ram-enter. Sige, Kuya Romel. Copy, Kuya Romel. Screenshot ko lang yung comment mo, Kuya Romel. Para mamaya ma-visit namin. Thank you. Dapat may nag-chat mo eh. Ha? Hi, Kuya Danilo. Danilo Pizarra. Hello. Hello sa two. Hello, Kuya Danilo. Kumay na VIP pa pala. Bipahan. Para VIP. Wala ka kasi sa magkakatanganin para sa akin. Ito na. Yes, tuloy. Ako without a brain. Ganun lang sa dalan. Ay, nakakapiro daw. Libre. Hello sa four. Adi mo na tabi dyan. Ito, lagay ng may. Nakatabangan ganyan. Hindi nagpapataod ng pauli na. Kaya nagpapataod ng pauli na. Pauli na ako. Pauli na. Pauli siya pauli na. Huwag naman kita. Kaun naman. Araan mo romang pag-arte yun doon, no? Nicole, sa Arcadia. Mangga. Tapos pag sa gilid, grabe pag-ibig mo. Talaga na, Kayla, at abangan na kanya, so, pakit kaya. Aga ka nanonood. Hello sa 5. Ayun. Bro Romel, nakasubscribe na ako sa kanya nung binigay mo sa kanya yung link. Sabi ni Kuya Makuha. Kami ka? Ano ko na? Pagilid taro pa na. Kain po tayo. Ayun, binigay na ni Kuya Romel yung link. Kuya Ra. Ay, ni Ra. Saka ni
Ay, pagula ko, balaw man. Ay, legit. Uy, yan sa, Boy, ay, bay ka puro bali. Boy, ay, yan sa, ay, logi talaga siya galit ah. ay, dalogi-logi. Penge, din ako. Huwag para pa doon. Dakon, Miko. Bawal. Sini kong dito, papagbi. Wala mit sana. Gusto ng saldok. Talong? Talong? Ako sa dyan akong saldok. Ito ilan talong daw. Talong. Pagkulod. Ada, Amo talaga tsamban ko sa ulo. Pagkulod ito pagkulod. ada gulo. Kaping so. Oh. Kaping. Kanang ka naman ko. Papa na niya. Kuya Dan. Saldok mo ako daw sa dyan. Ay. Ako daw sa dyan ang saldok. Hindi pa kami papa. Makalala ka tayo. Rico! Di papa. Meron na mo. Penge din ako. Gisingletan ka na mo ah. May nang daily. Okay, bro, Mac. Sabi ni Kuya Rona. Bakit nga dyan? Bakit nga dyan? Hailey ah. Ate kayo ni Joshi. Eh, binigyan na nga lang tayo eh. Hi, ate. Siya. Ate. Subo. Bigyan mo hati kayo ni Joshi. Hati kayo nyo na. Si Sai. Mother's Day. Mother's Day. Happy Mother's Ma. Sabi ko ng post namin. Ginaw lang sa day. Ha? Sabi ni Chad, Happy Mother's Ma. Kina-post. Yung kinilang Hello, so nice. Oh, kuka mo, it's clean. Shout out paring Jason from Kuya Bert TV. Wala po Kuya Bert. From Capiz, si Kuya Bert. Totoo po. Atang pinis. Langsa! Hindi siya nagtaala nagsamin. Sabi ko pag himagas, ice cream buko ako. Kaya ganito ako nag-hira para rin pagkaon. Hindi ka rin malaman Pangatlo comment siya, bro, Maki. Tapos nawala, sabi ni Kuya Billy. Bro Romel, yung kay Ma'am Gabs. Na-subscribe na ako din nung binigay mo sa akin yung link. Thank you. Si Cyrus Frame, hello. Nag-love shout out kay Cyrus Frame. Hello po, magandang hapon. Ay, tanghali pala. Meron mo na kaya di si Papa? Usad paro, tadi ko man nananamitan. Ano man, tadi mo, di man nananamitan. Panamitan sa usad paro na katsara. Hindi, daman namin. Magalaganam. Kaya ako manamitan sa paro na katsara. Nagyalay ka kuya dyan. Ano sa balay? Hindi pa nakabuka ko. Hindi ko pati mananamitan man. Si Vince, umamin na sila ni Paminta Girl. Sabi ni Kuya Bert. Nagtatago lang ko yun, bro. Billy, binate ko nga siya. Sabi ni Kuya mag-cry. Lagi na po. Magkasa na po.
Amo na nilalasang mangga na. Oo, nagtatago na yon si Kambal, bro, Billy. Sabi ko yung man. Si Roxanne, nagkakaon man si Roxanne. Ha? Nagkakaon. Sige raw. Ay na, dali na. Ito pala mag-ice cream. Dali kanta. Tanto kaya kami ipulik. Ay, dilan. Babayad na lang mo si Uyan. Nagkakanta yan. Pagkabay ka lang, aliman pa kami. Nagtalikod ko, dali na. Ano nga rin yung tinigol mag-gaon? Hindi ko na lang kung mag-gaon. Ay, nag-ice cream sa may kanta. Dapat dinigol ko. Ano nga mag-gaon na lang ganit. And hindi ko pwede ibigay kung nasaan nakatambay si Kambal. Baka umalis pa kayo dito sa live. Parang dito. Sige lang, Kuya Romel. Okay lang, Kuya Romel. May free will tayo, Kuya Romel. Sige lang po. Okay lang kasi hanggat may load, merong hanggat hindi nagloloko yung cellphone, magla-live po. Tato yung ice cream mo. Ang mga gawa parang... Si Kuya nagbabaka sa lip tint, batang ina. Ano ko doon? Oo. At ito pala, naiwagaan ako. Ito pala, kuha yan, content creator man pala ito. Sa TikTok. Ito po, ano? Ilan ito po? Hindi pa rin sabi kong Honda Wave na. Baka Honda Wave na. Honda Wave na. Kasi siya nagpa-swimming. Hayaan natin Honda Wave na kami. yung ibang team hamog doon. Dito naman tayo. Hati ba? Mga bro. Sige lang, Kuya Romel. Lipad kong lipad, Kuya Romel. Hanggat hindi po nagloloko yung cellphone. Kanta ni Ungi. Swimming ngayon, tapos mamaya kantahan. May laban sila mamaya. Baaw. Kanta ni Ungi. Isa yung mga tulaw sarap. Kapalaran ng nag-iisip. Para yung kayaan. Ha? Para yung hindi mga pwede pang magsilong. Na service. Naku, sa nagabin sa Albay, sir. Service ko, pero hindi namin sige. Ano ko ng mata? Sir, gusto ko sa Ay, paglalangan ng nito. Ay, sa kanya. Putol sukik. So, kuhanin niyo sa Eh, di man information. niya pinapaayos. Pag ko ba yan ang pariliwas na? Usap to kung gagawa na pin. Ito niya nagagawa. Sige, yun. Muna sana ako ba? Ay, di na kasi pa kanila. Wala kuya Jeremy ba? Alam ko kuya, activity ko muna. Tulong aldo. Baga kami nagsiminat saan man sana tawapagaan. Mataas kung saan pa ba ako, di ako makagala-gala ba? Pambihirang buhay, Bro Romel. Ang magkakaibigan walang iwanan, Pexman. Uy, pelikula ni Vic Soto at Philip Salvador. Sabi ni Kuya Mako. Baka tulog na si Bok, mga brother. Dito tayo, bro, Maki, walang iwanan. Sabi ni Kuya Romel. Grabe yung pagmamahal ni Kuya Romel sa atin, no? Ikaw mo naman malugas. Balik yung malugas. Jason. Ayoko na, hindi ko lang
ako sa kuwan. Ano? Dali na muna. Ay, sige na. Bilangan mo pa talaga. Ay, sige na. At kakakon ko pa sana. Hindi mo tatanggihan Ulo, di pwede rin butalan sa flavor na mangga. Yeah. Kung na daddy ko talaga kaya nananamitan sa ice cream eh. Aba ng masiyan, talagang binutang pa niya sa tumangsa. Ay, banana sundae ba? Araw ka kati. Nanamnaman niya sa per. Ay, banana sundae ba? Ano mo na sa vlog? Okay mga brothers, dito tayo. Dito na rin eh. Lasa ba? Uy, konti lang sa'yo. Nakadami ka na? Huwag ka na, grabe kaya upo ka, di. Uy, mag-inom sa tubig, Joshi. Inom ka ng tubig. Sabi ka. Gusto dumating mo. Joshi, di mo nag-inom. Bale na dyan. Parang Jason, shout out. Si Kuya rin eh. Kuya rin eh. Hello. Wait lang. Hanggang mo na, no? Ayan lang. Hello. Kuya Ren eh. Survive. Kain. Papapa ako, baka. Ating baka. Baka tulang. Ginaga. Baka tulang. Baka tulang na. Boto-boto na. Ano sa lahat? Ha? Batot sa lahat. Pag naburo, ma-share ko na. Busy ang live ni parang Jason. Ngayon yung kuya rin yan. Hindi po kuya Romel. Lipit na rin. Di man kasi nagsura? Diri sa mga kapatid. Ako na sabi ice cream. Kumplata na ba? Ako ba? Mamaya na. Mamaya. Ako kuya Rini, kuya Makoy. Kuya Romel. At sa lahat na nandito. At happy Mother's Day sa mga may asawa Bawal dyan. naman dyan kumain. Bawal dyan. Hili! Biglaan yung filming namin. Anong indo mo yung igas ka? Wala din ako. Wala din ako.
yung order niya. Ingat daw sabi nung kaya rin niya. Salamat po kaya rin eh. Happy Mother's Day sa mama mo kaya rin. Sabi mo sana ako. Di piso. Ano ka lang magisura? Hindi mo na ang kami nila ko. Piso sana. Bariya ko yan. Pati ko ano sa bariya. Eh, bariya. Anong oras ka? Galing. Tiami, nagdala mo Tiami sa world? Kaya dyan. Anong oras ka mo yun? Tayo sa idara ko. Hinangat ko itong butong ng ano. Ano kaya Tiami? Baka. Nakapagod sa power bank yung mga piso. So card. Piso lang. Hindi na nagdara. Dinadala sa Starbucks. Ano pagkasaksakan mo? Bagat-bagat. Dala mo sa dito. Ay, saan ka? Dali na, iwakas na ka ng Ngayon daw kaya Pasama ka kay Tito Ilan, tanongin mo kung magkano. Ma. Mio. Dali ah, Tito Ilan! Bro Romel, tingnan ko sa live ni Gian. Pero akala ko andun ka kanina. Sabi ni Kuya Makoy. Okay. Tabig ma. May tabig mi. Hello sa 7 viewers dyan. At sa 8 na nag-thumbs up. Ano kasi mo ni Miguelin eh? Alas 5. Mamaya paglabas namin dito, diretso na sila dun sa kantahan. Kantahan na sila. Tubig. Hello sa 8. Hello sa 9. Pero kailangan tatlo kasama ko. Maigit. Dadalawang siya na. Hello sa lahat na nandito. Saan ka bumili na? Hello, saan ka bumili? Sabi ni Marisol na nga ako sa kultura. Yun ang disigil na naman na. Ba't dami ko yun na? Gamit ka. Tutoy. Ikaw na ka mo, Tiwing. Ha? Alin? Kuya Romel.
Hindi ako pumasok yun bro, Maki. Naka-live din si paring Jason, sabi ni Kuya Romel. Sino po Kuya Romel yung naka-live? Siguro kami. Lang mo. Doon lang mo. Bago pa pinagdali, nagtaon na kami. Ayaw mo. Lang mo. Hindi mo kaya pinaiba? Ha? Hindi mo na sana pinaiba? Say. Malaki masa. If viewers hello. Bago kayo magabuhin mo ini. Hindi mo kaya Bro Romel, di talaga ako makapasok kay Hunter. Sinubukan. Inibuan ko ngayon na ayaw. Pero hindi siya nasabi ni Kevin. Kami nga nilok sa naman nila. Nagloob nga ni Quintana ko, trabaho. Kung nasa kisa na nga ni Quintana, atod ko sir pala, migpasok ako, migbalik na sila. Nalanganin na mood ko na, di na ako nagloob. Pagkaunani ka mo. Bakit bro Billy? Ha? Abot ko. Abot na ako. Hindi ko alam bro, ayaw sa akin. Sabi ni Kuya Billy. Kuya Makoy. Bro Billy mo ya subukan ko ipasa sa'yo yung link na binigay sa akin ni Bro Romel. Ito talaga yung salarin, gusto talaga yung sumama. Dapat talaga, kaya nga kahapon nag-ano na kami namin, naggala-gala. Kasi kako bukas, linggo, Mother's Day, kailangan ko kako pumasok kasi Martes nga, Maynila na naman kami, kailangan ko makaipon na ang vlog. Ito naman, na ano na kagabi na sumama raw kami. Bala ko sana kanina, ihatid ko lang sila tapos pupunta ako dun kay Tricia. Maka-half-day man lang kako ako. Ayun, tanghali na kami nakalis. 9 na kami nakalis, kaya kung walang anin na. 9 kami naka ano dito. Hindi na ako nakapasok. Bukas, papasok ako bukas. Kasi Lunes. Tapos Martes, wala, di na ako makapasok kasi kumain nila kami naming Martes. Follow-up check-up kay Ami. Pasensya na, sana maunawaan ng mga sponsors, lalo na po yung mga sponsors talaga. Sana po maunawaan nyo. May nag-comment na nga sa akin na ano daw masulpot-sulpot daw. Sa mga ano lang po, may rason po yung pag-absent ko dyan sa Pumay Project. Ito, ikwento ko lang po ito sa live. May rason po, hindi naman ako nag-absent sa Pumay Project kapag magtatambay lang. Pag minsan po kasi, nag-extra ako kasi kailangan din namin ng extra income pang gasolina. Kasi alam niyo naman na wala kaming sahod dyan sa paggawa. Tapos yung
sahod namin sa YouTube ay buwanan. Ngayon, pag kinakapos, nag-update ako, naghanap ako ng mapag-extrahan para may siyempre pang ulam din namin. Ganun. Tulad ngayong buwan, hindi ka mabot ng dollar ko. Nga. Kaya, yun. Kailangan din namin ng extra income. Buti yung iba sila, may sahod sila araw-araw. Kami, wala talaga. Talagang charity lang kami. Pero di naman kami nagano kasi ginusto namin yan maging charity vlog. Charity vlogger. At nasa puso namin yun yung pagtulong. Kaso nakakaano lang sa pag nakakabasa pa na comment na mga iba, hindi nakakaintindi. Siyempre nakakasakit din sa damdamin namin na mga vlogger. Sa lahat kaming mga vlogger, wala kaming sahod na araw-araw. Kaya minsan, kapag nabibigyan kami ng mga sponsor, talagang grabe yung pasalamat din namin. Tulad ngayon na yung pera talaga sa challenge ay wala na. Ubus na. Kaya nung may nagbigay sa amin din namin ng pamasahe. Binigyan kami ng pamasahe. Kaya tinago na namin. Ayun po yung dahilan kung bakit wala doon. Kasi dumidiscount rin kami ng pang-araw-araw din namin. Kasi tao lang din naman tayo na kumakain. Nangangailangan din na ano. Hindi kami makakarating sa Pubay Project kung walang gasolina yung motor namin. At siyempre salamat sa mga sponsor na naglilibro sa amin ng pagkain. Ayun na lang yung ano namin dyan. Mga libre sa pagkain. Pero yung panggas sa amin talaga. Paliwanag ko lang sa live. Hello Kuya Rini. Shout out Kuya Rini. At sana po maunawaan. Lalo po dun sa nag-comment sa akin. Sana maunawaan nyo. Hindi ako galit pinapaliwanag ko. Kailangan kasi may nagpapaliwanag dyan sa amin. Pag wala kami. Kaso walang nagpapaliwanag talaga. Kaya dapat kami na lang mismo yung magsabi. Hello sa viewers, sa mga silent viewers, hello po sa inyo lahat. Kuya Jaime, hello po. Nag-grab shoutout sa akin. Nag-grab shoutout mga bro, sabi ni Kuya Jaime. Happy Mother's Day Kuya Jaime sa asawa niyo at sa mother mo. Nag-grab shoutout. Kaya yan! Kaya per. Ay, At yun, sinelebrate lang namin yung Mother's Day, si Mama at si Ami. Bali yung gumastos nito sila, Nini. Dapat pumasok sila sa live mo para maliwanagan sila. Tama po Kuya Romel. Parang Jason Ate Ami, Happy Mother's Day to all. Sabi ni Kuya Jaime, Happy Mother's Day daw. thank you, Kuya Jaime. Bro Jaime, may gamit ng siyarang sabi ni Kuya Romel. Basta yun lang totoo talaga. Kaya paliwanag ko lang sa hindi nakaka-intindi. Kasi lahat naman kayo kumakain talaga. Yung gas namin sa isang buwan, basta araw-araw, yung 100 na igas namin, may natitira kunti. Tapos ngayon, mababa talaga yung revenue namin. Kaya nga pag nakakasali kami sa challenge ay kumbaga masaya din kami kasi yun na rin yung pinakang bonus namin. Pero sa pag walang challenge, lalo na po ako, yung sinasahod ko sa YouTube sa isang buwan, ito wala tong halong-halong. Totoo lang po ito. 10K yung sinasahod ko sa... Thank you!
po ang itong pagmuya-muya, ang pong mga igil, kanya-kanya nasa na po kami bantay. Ano po? Sige po. Sabihin sa mga igil na limang karaan talaga na mapahal na. Yes. Andi, dato kita tuwa. Kuya Darwin. O, saka ipikon po kamo, nasa na po kasi. Dili po po kita, marami sa polo, kaya sa po. Bro Romel, hello sabi ni Kuya Jaime. Bro Jaime, hello sabi ni Kuya Makoy. Di kasi ako nag-sub sa kanya. Bro, sabi ni Kuya Billy. Bro Makoy, hello sabi ni Kuya Jaime. Mag-subscribe ka, Bro Billy. Kabayan Bro Billy, hello sabi ni Kuya Jaime. Kabayan Bro Jaime, hello. May link sa taas ng video ni Ate Terry, Bro Billy. Pauno man ko sa lalaki. Yung lalaki sa June. Silat pa sa Sa June naman sabi nga ni Bibi sana mag-June na para mag-swimming ulit tayo. Kasi Father's Day daw. Baby talaga. Ano kasi baby sa akin. Na imbis nang papasok ako sa yung anak ko talaga yung nagpilit na na sumama. Kumbala ko sana hatig sila pasok. Tapos tanghali na eh. Kaya pinagbibigyan ko lang yung anak ko kasi ano. Habang bata pa. Tapos iiwanan na naman namin para di magtampo. Dapat meron din single day. Di ba mga bro? Dapat nga pala, ba't di yan na ano? Dapat may single day talaga. Naisip mo yung Kuya Romel, ba't kaya walang single day? Bro Belly, Naisip niya yun kasi iba't hindi hindi na siya naman single. nakasubscribe sa kanya noon. Nabigay sa akin link, saka ako nag-subscribe sa kanya. Tawa si Kuya Billy. Kaya, ano, ika ngayon lang din naman namin ito nararanasan yung mga ganitong outing-outing. Na, kumbaga, may kita na kami sarili. Kasi dati din naman namin ito nararanasan. Kumbaga, pag, halimbawa may kakilala kami na mag-swimming, parang, kumbaga, di, wala magyayaya talaga. Kumbaga, maisip mo na ano, buti pa sila nagaganyan-ganyan, nag-swimming. Kaya ngayon, kumbaga, ano na lang namin ko sa mga magulang namin. Kumbaga, bawi. Bro, balik ako sa single day. Bro, Jaime, tawa si... Balik pala sa single day si Kuya Jaime. Kuya Jaime, tuloy pa ba yung ano mo? Malapit mo yung bakasyon mo. Yan viewers, hello po. Oo nga bro, Maki. Nalimutan ko. Si Bibi, kulay inom na iPhone. Ano daw ata? Sano ko pero tuloy pa rin. Sa gitna ng dilim. Ako tuloy lang. Sumabay ka na rin. Sa likod. Ay, sama nga. Secret bakit daw sa likod. Sumabay ka na rin. Hawak mo ang beat. Ang gabi. Hindi, sa loob mas na daw. Hello po sa ating viewers, hello po sa inyo lahat. Sa lahat po na nandito sa live ko ngayon, mega love shout out po sa inyo lahat. At salamat sa 10 na nag-thumbs up. Thank you. Asa doon nakamalit. Malapit na nga, kaso magulo na naman sa ibang lugar. Sabi ni, di pa rin tapos Kuya Jaime. Yung gira. Bakit yung karamihan sa team mag-puro mga single, hindi ako makamove on mga bro? Ha?
Yung mga R. Binati niyo po ba si Kuya Born kahapon ng happy birthday? Mga team hamog. Nag-comment na kasi Ate Ching kanina sa kanya. Si Kuya Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Hawak mo ang beat, hawak mo ang beat. Oh, GC ko, binati. Yun. Birthday ni Kuya Born. Kahapon. Kabayan, Jaime, pag umuwi tayo sa Liti, iwan na si Mrs. para magsulutan. Ay, Magsulok. magsusunod daw silang dalawa. Nawa si Kuya Romel sa inyo. Tawa si Kuya Billy. Mag-i-enjoy na sila. Ay! Badet! May nabadet. Kuya Jong. May nabadet. Punta ka dito. Sari kami kasadali. Robili solo flight ako para walang sermon. Hi Badet, sabi ni Kuya Romel. May nabadet. Sunod ka dito. Nandito sila. Dito sila Luna. May nabadet. Dit, hello. May nabadet. Dad, may na. Punta ka dito Badet. Ano, laban na nga di ah. Happy Mother's Day Badet. Parang sakto sa ang over. Charot. Ay, nagwawalwal na si Badet. Bendita. Shout out, sabi ni Kuya Billy. Kuya Romel. Happy Mother's Day Badet. May nabadet. Kaamo ka di tubig. Pangkuha talaga sa hangover. Kuya Jaime Hi, sabi ni Badet. Dit, Happy Mother's Day, sabi ni Kuya Romel. Kakuha ka nun? Hello, Miss Badet, sabi ni Kuya Macon. Oh, ito na naman mag-inom. Ma! Picture daw, picture. Ade, smell ko ah. Sapa! Sapa! Ngisi! Ma, magising ka niya. Diyan mag-iwan. Wala, tusan pa. Hindi man nagtatawa si Mama. Bukoy ang happy. Gising ka na. Aling ulo, pabadahan ng bintana. Hello, Miss Beth. Happy Mother's Day po ate and auntie, sabi ni, ha? Ano nga, nakalimutan ko yung speaker eh. Badet, oh, may sinasabi si ano. Happy si Mother's Day Kuya daw, Romel. ma. Sabi ni Kuya Romel, Det, Happy Mother's Sabi Day. ni Badet. Mother's Day, Mandet. Happy Mother's Day daw, Badet. Happy Mother's Day. Thank you. May na. May na, maglaw-law kita sa atin. Dito ka na, dit. May na nga na, hadin kita Namiginom pa yan. magkuha. Magmulot kita ka diyan. Huwag kang iyak ng iyak dyan. Ay, I-enjoy mo yung Mother's Day. ayan o, Det. Ah, may na. Ala. Si LBM. Sade. Si LBM. Ano? Mother na pala ako. Anak ko si Tintin. Oh, kaya pagkain ni kasade. Yung dala-dala mo baga. Alam mo, wala na. May dala-dala ka na bagang anak. Yung nag-swimming nga tayo, dala mo yun si ano, si Whitey. Hmm.
Ito si LBB. Anong kwento Bro si Romel. LBB mo? Nag-CLBM ako. Kuya Jong, sino may sabing umiyak ako? Sa'yo, oh. Naka-ready Ewan na ko niya. sino ba nagsabing umiyak ka? Naka-ready ko sa sarap. Si Kuya Romel. Kuya Romel yung nagsabi. Di ba Kuya Romel? Ikaw tarong muna ka. Paling maka-pwede ko niya. Comment ka Kuya Romel. Kuya Romel nagsabi sa akin eh. Umiiyak ka daw. Punta ka na dito. Motor ka. Dito sila Nuna. Hindi ako maring Tumanggi. Na? Tumanggi. Sina? Ay, Na hindi na si Kuya Romel. Alin? Sumabing umiiyak si Badit. Hindi ba? Baka si Kuya Billy. Baka si Kuya Makoy. Kasi Kuya Makoy. O baka si Kuya Mas Jaime. baka si Kuya Rini. Miss Badit Official, shout out. Mabilis ka pala mapikon. Baka si Kuya rin Ay, si Kuya Rini nga. Kung may naniniga rin dito sa kanila. Ba't hindi ako nagsabi ah? Hindi. Tangging-tanggi niya. Kuya Romel ah. Si Kuya Rini. Already, hello. Kuya rin ni ata, tsaka si Kuya Papi. Tinatakot yan. Tinatakot ba dati? Oh, Na may ano? may multo. Punta ka dito, may multo dyan. Tawa si Kuya Rini. Baka si Kuya Jaime. Ayaw nilang tumanggap. Punta ka na dito, dit. Bro, hi. Bro, Jaime. Sabi ni Kuya Rini. Okay guys, let's go gabahan lahat. Ikaw na. Nalogan na ba ang lahat? Hello sa Aliben, hello sa lahat. Nandito. Lalong hindi. Lalong hindi ako dito. Hindi daw sa Kuya Jaime. Dit, walang umamin dit. Hindi, ang alam ko si Miss Kuya. Badit Official. Balikan. Galit ka ba sa akin? Ang alam ko si Kuya Papi ata yun, tsaka si Kuya Rene. Robin na iba. Naipadala na yung link. Wala dit, walang umamin kung sino. Ang alam ko si Kuya Rene na yung takot na yung gabi. Yung takot niya din. Baka on the way na si Brit, di na nag-reply. On the way na siguro. Sabi nung kaibigan kong Honda Wave na. Honda Wave na mi. Bilis mo pa. Bilis daw mapikon si Badit, sabi ni Kuya Rini. Oh bro, dito na. Butangan mo Sabi kayo ni sa Kuya gabi ko Billy. tapos. Butang ko na yata, may kita ko na ibutang ko. Malakan gati. Naliligo na sila papa. Saan talaga na? Nakarin. Agko. Bigyan pa ako. Hindi ko alam kung kailan sa mga. Bigyan pa ako. Kakaroon ko sila ganito sa pa. Saan? Ay! So, kopya mo Kuya Eric sa di ba pa? Bro, really may link sa taas. Oh my. Okay lang naman. Di kayo ako. Okay lang naman dati. Kaya ako nagpipitwan. Sabi niya, dati. Pikon na yan. Dali mo si si Pampu. Dito na dito, dali mo si Pampu. Tama si Kuya Eric. Sa bagay, hindi kasi naliligo yan, kaya di pupunta rito eh. Oo. Dito. Di ba mga imamo? Talaga ba pa din sa uri? Dek, di mo na pagpansinan si Dek. Di ba Kuya Romel? Hindi napipikon eh. Kuya Makoy, di ba Miss Badit, hindi ka marunong. Di yan. Di nagagalit. Di nagagalit. O may binubulong si Ami. Oh. Hindi na kagalit. Minsan lang yan sa isang taon, maligo. Si Badit. Ang pulutan, parang Jason. Oo, Ang pulutan. pampulutan.
Si Badit di yan nagagalit. Minsan lang yan magalit at minsan lang din maligo. Pampulutan. Kumpulutan. Punta ka na kasi dito. Sunod ka. Mahaba pa yung oras, 5 Gabi hours pa. nagalit sa akin yan si Badit. Sabi ni Kuya Rini, wow ha? Nagalit ko yan, Jong. Nagsalita ha, Kuya Jong. FYI, naliligo na ako. Naliligo na pala. daw. Naliligo na pala eh, dati hindi. Ibig sabihin dati hindi. Joke lang yan, di ba? Naliligo yan si Aswang na hindi rin naliligo. Punta ka na kasi dito. Pasensya na Miss Badit, official. Sabi ni Kuya Rini. Punta ka na. May sinasabi ba din si Kuya Romel? Aswang nga, hindi rin naliligo. Punta ka na rito. Nilapit-lapit lang eh. Hello sa naging viewers natin. I don't want to be without you. Nothing's gonna change my love for you. Ako ang tabay na ba? Matipid lang yan si Badit sa Nawasa. lawas. Ang naliligo si Badit parang itik. Ulo lang nabasa. Binabasa. Miss Badit official. Hello, sabi ni Kuya Rin. Pikon na yun. Hindi na nag-reply. Tawa si Kuya Amy. Ginawa ng katuloy Badit nila. Okay. Pikon na yun, hindi na nag-reply. Kuya Makoy, Bro Romero. Ay, si Kuya Bern. Hello, Kuya Bern. Kuya Bern! Welcome sa ating Happy Mother's Day, Ate Ami. Thank you. Kuya Bern! Happy birthday! Belated. Belated happy birthday, Kuya. Dapat din na ako nag-comment. Pinagkaisahan. Dapat din ako nag-comment. Maging pulutan na naman ako dito. Dit is tayo. Pikon talaga yan si Badit. Bro. Nagalang shoutout daw sa ni Kuya Makoy. Tsaka ni Kuya Romel. Kuya Bern, no? Nabili na kami mag-swimming. Kuya Born! Belated happy birthday. Sabi ni Kuya Jaime. Kuya Born. Sana nag-enjoy ka Kuya Born sa birthday mo sa iyong karawan. Belated happy birthday, bro. Belated happy birthday bro Born. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Billy. Brother Born. Hi. Sabi ni Kuya Billy. Thanks everyone. Sabi ni Kuya. Sabi ni Kuya Born. Natutuwa lang yan sa'yo, Badit sila. Kung ako sa'yo pumunta ka na rito Yan. Nandun sila para daw, Kuya Bern, di mo ba ako babatiin ng Happy Mother's Day? Kuya Born, batiin mo na po. Batiin mo na, kasi may anak na yan si Badit. Si Pampo daw. Si Pampo. May anak na daw sila. Ay, may anak na Happy daw. Mother's Day, Badet. Bilis ka, sabi yun. Dit, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Born, sabay tawa si Badet. Feeling nanay si Badet. Joke. Sabi ni May Kuya anak kasi siya, si Pampo daw. Hindi na ako mag-greet bro Born. Kuya Jaime, hi, sabi ni Badet. Birthday ko pa dito. Ay,
birthday ko pa dito, puro kayo belated. Ay, Ayaw nga kasi ano dun eh. ayaw nga pala. Oh, happy birthday! Hindi belated po. Dito pala nauna. Kami yung magbe-belated kasi ano, 10 na ngayon dito kuya eh. Happy birthday dyan sa inyo. Bukas pa yung Mother's Day sa kanila. Batiin natin bro. Kumusta yung birthday mo ngayon, Kuya Born? Happy birthday, Kuya Born. More chicks to come. Alam mo, more birthdays to come. Daring bag! Hey! May Daring bag! anak-anakan si Badet, si Tintin, yung kapatid niya. Hey! Happy birthday, Kuya Born. Sabi ni Kuya Hana. Ito, ano? May trangkaso si Kuya. Oh! Get well soon, Bakit? Kuya. Ganyan ba kapag Happy birthday? birthday to you. Happy birthday to you. Nilalagnan. Kunti lang, ano, kulang lang yan, Kuya Born, ng ano, lambing. Kaya may lagnat ka. Ano yun? Si Jim na wala. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Pinandahan ka na ni Badet. Hey! Kuya Makoy, hello daw sabi ni Badet. Kuya Mako, hindi raw belated kasi birthday niya ngayon mismo. Kasi 12 pa lang doon eh. Oo nga, Jason, kulang sa lambing. Kaya yun nga. Kulang lang na sa ano, Kispirin, tsaka Yakap Sol. Yeah. Kulang talaga yun sa lambing, Kuya. Oo. Happy birthday sa iyo, bro, Born. More birthday to come. Wish ko sa iyo. Sana. Nagkaroon ka na ng sidecar at sana malakas ka lagi. Sid girl. Sidecar. Kuya Born, gusto mo ba ng lambing? Hanapan kita. Single mom. Ay, single talaga yan. Single talaga yan. Single mom. Belo ko yun. Tama si Kuya Billy. Hanapan mo ko din. Hanapan mo daw siya. Sorry bro, Born. Happy birthday sa iyo. Kasi ano pa lang, 9 pa lang sa US eh. 9, oh 9. Mamaya Sa atin maya. 10 na eh. Sidecar or Sidecar, GF or aswa. asawa. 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 Aswang. Salamat sa bati, everyone. Nang makilala ka, buhay ko'y nag-iba, binigyan mo ng siya. Ano sabi? Kuya Bert, ilan gusto mo? Kahit isa lang. Stick to one yan si Kuya Born eh. Ano yung muna Kuya Bert? Di ba Kuya Born? Isa lang gusto mo eh. Oo. Ay, loyal yan. Akala ko yung sabi ni Kuya Born, ikaw lang gusto ko, yun pala isa lang gusto ko eh. Di, malayo kasi. Malayo yung ano kala ko. Letter K, letter C, letter lang pala. Tawa talaga Letter si Kuya S pa. Bert. Stick to one yan si Kuya Born. Kaya dapat isa lang. Sa akin yung tira, Bro Born. Yung tira, pagkain. Wala ang sagot Kuya Born. Sabi ni Batin. Yung tira, pero Mil. Huwag ka sa tira. Yung tira, tinik. Kuya Romel, huwag kang magusto sa tira. Kasi pag tira, tinik, dito nga kumain mo yung tira, tinik. Para na pa. Yung, para kay Pampo yun. Miss Badit, paano naman ako? Sabi ni Kuya Makoy. Mali ba Badit, ano ba dapat? Ay, Para hindi tama si Kuya Romel. hindi na magkaintindihan. Dit, iyan na dit. Punta ka na dito, dit.
Dito man sila nung na. Nagmotor ka. Sama ako ng 5. Matera matibay ito Kuya Bon. Matera, matibay ko si Bobo. Kuya Bon, dapat ako lang. Charot. Eh. Charot ah. Oy, Kuya Bon. Huwag kakiligin. Isi-ship ba natin? Ay! Kuya Bern, no? Nagpapakilig na si Badet, oh. Baka, Nakiligin na ko. tanggal trangkason yan. Baka mamaya bumangon ka dyan, Kuya Bern. Sabihin mo, malakas ka na. Kilig si Kuya Romel, oh. Saka si Kuya Billy. Kinikilig yung dalawa, oh. Kakak Kuya Romel. Uy, kinilig din si Kuya rin eh. Ganyan Huwag kang din, ganyan baka din. maniwala ako. At din, Ba't pwede naman? pwede. Oo. Single lang Binata. lahat. Single. Alakadit, sabi ni Kuya Billy. Single ang lahat, pwede. Aray ko. Aray ko, paldo, pakak. Oh, pwede naman, Robert. Ay, Boto ba ang lahat? Itaas ang kamay ng mga sang-ayon. Magbotohan tayo ngayon. Itaas ang kamay ng mga sang-ayon. taas ang kanang kamay. Oh. Kuya Born, wag masama yan. Yes. Ayan na, sang-ayon si Kuya Romel. Pero hindi, ay, kumapuya si Pader. Gumagulibalik. Yes. Sabi ni Kuya Rene. Ang laki ng yes ni Kuya Rene. Anymore. Ito. Kuya Born, baka maniwala ka. Ay, hanggang ganyan pa din. Paniwalain Baka pa naman magsilas kami. dyan. Hanggang ganyan pa din, naniniwala pa naman ako. Ako pati, naniniwala na ako. Naniniwala kami. Bawal ba maniwala Oo. pa din? Ay, Ako Kuya Born, naniniwala Kuya Born. naniniwala na ako pa din eh. Parang Dapat yung mga luma, palitan na ng bago. Kuya Born, ano yung gulong? Si Kuya Pili. Ano yung gulong? Paniwalain pa naman kami ba din? Huwag kang ganyan ba din? Naniniwala kami. Pwede naman Kuya Born. Bahala ka dyan. Ay, Ba't may tawa? Naniniwala ko Bro Born. ay, paniwalain pa naman kami. Seryoso mo na si Bro Born. Ay. Pwede naman pala eh. Pwede naman pala. Wala nang maraming ano pa. Wala lang paligoy-ligoy. Wag kayo maniwala. Ano ba talaga? Maniniwala na po kami o hindi? Pwede nyo akong kuning driver. Family driver. Ako din naniwala na. I want you. Tawa si Kuya Billy. How do you near me? Bakit tawa lang? Di ba dito tumawa lang? Naloy mo bro, burn. Sabi ni Kaya Rene.
Huwag ka na pag-ibot dito boto na kami sa iyo para kay Broborn. Broborn, mabuhay ang bagong may magjuwa. Sabi ni Kuya Makoy. Haba ng tawa ni Badit. Sabi ni Kuya Bro. Jowa ka, cellphone ko naman. Rigos na! Lalo ko kasi ka doon to. Ha? Klase ka. Marites, pagkitama na lang. Oo nga, Dit. Naniniwala na kami ba? Paniwalain pa naman ako. Boy, pwede naman talaga. Dalaga, binata. Pwede. Feelings talaga, nasa feelings. Uy, grabe kayo Sige, ha. go, Miss Badit. Uy. Grabe kayo, ha. Basta ako driver, yun lang mapangako ko. Driver ako. Tagalaban na lang ako, Kuya Bernie. Tagalaban lang. Kaya tagaluto din. All around ako, Kuya Bernie. Pwede pa rin, Jason. Opo, Carmel. All around ako, Kuya Bernie. Tagaluto, tagahugas. Tagalaba din. Tawa sila, oh. I'll never fall before. Hello sa viewers. Ha? Malakas nga blue dito. Flower base na lang kami kung sakali. Ehem. Flower base. Nagkasalan na agad. Oo. Hindi pa official, Kuya Rene. Tawa si Kuya Burn. Hindi pa official. Pwede ko magluto. Ako magluluto. Kahit 200 kilos pa yan. Oo. Ako na magtatay, ako na magluto, ako na mag-slice, lahat. Ako pa driver, maghatid. Papunta dun sa dun sa simbahan. Abay lang ako. Bumamanhigan muna. Ay, sige. Direkta. Hindi saan ka pa matipuno, mabait si Boy. Ano daw sa Sa kusina ako magabay. Basta sagutin ko na yung pagluluto. ako na nagsabi official na kayo sa Kuya Rene. Kinasal mo na agad, Kuya Rene. Bro Maki. Hello sa 15 viewers. Kaya bro, baka masayado kang kiligin dyan. Yan nga yun, para gumaling si Kuya Burn. Para maging okay na yung May lagnat na. bas-bas na lang kayo. Oo. Kuya Bird, baka masyado kang kiligin dyan sa ate. Ano Kuya Burn? Pinagpawisan ka na po ba? Mag-sharon na lang ako kung sakaling may kasalan. Mag-sharon daw si Kuya Romel. Kilig na kilig si Badet, sabi ni Kuya Romel. Kaya bumpayag ako. Basta 1 hour lang andito ka na. Ano yun? May magic? Malupit na hamon yan. Dapat isang oras lang nakarating na. Makikikain na lang ako, sabi ni Kuya Makoy. Tawa si Kuya Billy. Kinikilig yang si Badet, sabi ni Kuya Romel. Tawa si Kuya Jaime. Bourbon, happy birthday sa iyo. Bourbon, wish ko sa iyo sana mabuksan ng puso mo para magmahal muli. Sana daw mabuksan ng puso mo para magmahal muli. Sabi ni Kuya Hok.
Tapos Kuya Makoy, kinikilig din ako bro Romel, bakit kaya? Ay! Pintig ng puso. Vince out sabi ni Kuya Renis. Kamahitawa. Tapos Kuya ay Kuya Bron, paano ka ba kiligin? Sabi ni Kuya, sabi ni Badit, Kuya Bron, paano ka na po kiligin? Kahit buksan pa ang bibig ko. Secret death. Kilig si Kuya Jaime. Natatagpuan, larawan mo. Tawa si Kuya Romel. Kuya Born, baka masyado ka naniniwala. Ba't may tao kasi? Naniniwala na talaga kami. Buk may namumulaklak na dito. Kuya Jaime, tawa ka ng tawa. Ano? May usapan na ba? Malaman mo yan ba dit pagdating ng panahon. Bawal ba maniwala dit? Oo nga, Bok. Sabi ni Ha? Saan? bakit di natin tutuanin ang lahat? Saan mo nilagay? Ayun ata, nandoon kay Nono. Kay Mang Kino, ayun o. Kay Mang Kino. Bruhok, nabuksan yata puso ko, sabi ni Kuya Yun Boy. yun. May kilig kasi dit na nagaganap, sabi ni Kuya Tanungin mo sa Jaime. tingin. Kuya Makoy, mga bro, comment lang. Kayo magluluto muna ako. Ulam namin, pero bukas lang. Bukas lang sipi ko, sabi ni Kuya Makoy. Dinadaan na lang sa kanta. Kuya Jaime, meron na ba? Meron talagang meron. Tawa si Kuya Rene. Lumambot na puso ni Bro Born. Hintayin ko nga rin mag-birthday ako para magmahal muli. Eh, sabi ni Kuya Ho. Mayroon date, sabi ni Kuya Jaime. Kuya Born, tawa. Ayun kay Mang Kino. Ayun o. Pakuha mo kaya tahili. Kuya Born, pinakulaan mo ba yung puso mo kaya pinakuluan daw? Huwag mo na kasing lagyan ng kuya. Ikaw naman ba din? Tanggalin mo na kasi yung kuya. Bro Romel, hindi pa nga birthday mo, kambal. Meron ka na ehem, sabi ni Romel. Ikaw ang nagpakulo din. Sabi ni Kuya Born. Ha? Bahala ka Bro Born. Basta good girl, masaya na ako at kami. Hey. Kuya Jaime, hello. Tanggalin na kasi yung kuya. Tama si Kuya Pilit saka si Kuya Jaime. Bro, Romel, bigyan shoutout, sabi ni Kuya Makoy. Tuloy na yan. Si, kambal, ehem ka dyan. Pusong apoy ito. Pakinggan mo yung kanta dit, sabi ni Kuya Bird. Ako ba gumamit kasi ako pressure cooker. You're my lady. Ganda. Pakinggan mo daw dit yung kanta. Lady. Nakain ako kasi nagkakamabutihan. Bro Makoy, tingnan mo kasi yung ano. Di pa daw birthday, may ehem na si Kuya Hawk. Sabi naman ni Kuya Hawk, Chick, ang bahal, ehem ka dyan. Pusong apoy ito. Pusong Ano apoy. naman? Ano naman si Kuya Ho? Yet wag na kayo. Ay!
Huwag na kuya, love, love na lang. Kaya mahal. Kuya Born. Binasbasan ka di ba yan ni Perry eh? Huwag na nga yung kuya, tanggalin na nga yung kuya. Totoo kaya ate Ami, sabi ni Kuya Hong. Nakaraan pusong bato, ngayon pusong apoy. Hello po Ate Gian. Yan, kain po. Thumbs up po. Thank you po kay Ate Gian sa pagpasok sa live. Yan. Tamban, ehem, ehem. Ay, ahem. Ehem, ehem. Happy Mother's Day po. Sabi ni Happy Mother's Day daw. Yan. Thank you, Ate Gian. Team Hambog. May ganap siya. Lagot. Lagot. Ang Gian, hello. Ehem, ehem. Kuya Ho. Hindi para yung puwerta. Para unit tawag mo kayo. Pwede. Pwede. Ano daw? Ano sabi ni Kuya Bert? Speechless na ako, Dad. Dito lang ako kinikilig. Yay! Kuya Billy, sabi ni Ate Gian. Para yung pagkakasabi ni Kuya Bert, parang gumagaling na siya sa trangkaso niya. No? Hello daw po sa inyo, sabi ni Ate Gian. Kuya Makuya, ayoko ng baby love. Gusto ko unique. Kambal, bakit may J sa pangalan mo? Ang maganda niyan, sipalit natin yung tanungin kung ano yung magandang tawag na unique. Kaya bagat si Ate Lian nag-ano din yun. Nagpa-vlog din si Ate Oh. Lian. Kuya Bor, magmupigilin. Ehem, lang po muna ako. Classmates, nagsabay pa. Lagot. Hello po Sir Makoy. Hello po. Hindi ko na nga mapigil it. Hey. Hindi ko na mapipigilan ang kaligayahan. Happy Mother's Day sa lahat ng papa at mama. Sabi ni Kuya Rin. Hindi na mapigil ni Kuya Bert. Dapat daw, sabi ni Kuya Romel kanina, mayroon daw happy single day. Kuya Burn, patay tayo dyan. Ikaw na lang din yung yung magpili kung ano yung magandang tawagan na unique. Pakinggan mo ulit yung kanta dito. Alam ko na, Dek. From the word. Git, wag na kuya. O nga, wag na kasi kuya. Nakakadulig ng mga bro. Tatlo naka-open gadget. Tatlo daw yung naka-open na gadget ni Kuya Jaime. Baka magkamali ka ng comment, Kuya Jaime. Kung nag-iiyan nakakansa, di ba, Dek? Tawad Kuya Romel. Parang Jason, out mo na ako. Sige po Kuya Rini. Ay, di mo makikita Kuya Rini yung yung tawagan nila. Book dito lang naman, tingnan ko siya, kinikilig. Hey. Kuya Born, ano ba gusto mong tawag ko sa'yo? My sweet honey. My sweet honey. Pwede na yun kasi yan ang gusto mo eh. Pakinggan mo daw yung background music. Bahala sila dyan. Kuya Borno nga eh. Okay yan dit, sabi ni Kuya Makoy. Ha? Ha?
Amerikano. Iya. Yeah, dahil bag yeah, yes. No, yeah, yes. Nakasalid book yung gamit na isa. Ikilig ngiting tagumpay. Sabi ni Kuya Ko. Sa buhay na... Pakinggan mo dit yung kanta dit. Kuya Born. Pakinggan mo. Pakinggan yung dalawa. Ibigin ng tapat, ngunit sa di sinasadyang pagkakataon na para bang ikaw ay nilalaro ng panahon. Mamili ka na dit ng team song natin. Yan na lang, oh. Yan na lang. Kikita, may tunay na pag-ibig na nadarama. Nagawin ko kaya ng microphone na yan. Nakilala na. Bakit ang natin mo? Bakit hindi pa malalim? Kung sakaling maging kayo din, masaya kami para sa inyo. Ehem. Kuya Born, ikaw dapat mamili. Yan, masaya daw yung lahat. Bro Mac, nagalab shoutout, sabi ni Kuya Romel. Bro Macbal, hello, sabi ni Kuya Mac. Ikaw. Hello Kuya Macbal. Takong din na naman pa sa buradol mo. Nagburadol ka na. Yo. Ako na pinaka-vlog natin ni. Yan eh. Punta na papa. Yun, ano lang bitwis na kita. Bro Born, totoo ba yan? Marami kaming pupunta sa Bicol. Sa Kuya Billy. Lahat ba natin ng team Hamog yung pupunta? Hello sa 12 viewers. Ibang minamahal. Kuya Macbal, paring Jason, Bro Romel, Bro Makoy, Bro Billy, Bro Rini, Kuya Born, Kuya Hook. Sabi ni Kuya Macbal, hi daw po. Yes, pupunta lahat, paring Jason. Yan. Pupunta pala yung Team Hamog, Kuya Born. Bro Macbal, hello. Wala, Kuya Born. Bro Mac, hello, hi. Ang boss sa akin, totoo ko, ewan ko na magpapasok yung pinakulipat. Talagang kaya po. Parang dyan sa mga. Wala, Kuya Bird. Pupunta pa na dito ulit si Kuya Makoy. Marami na mapupunta rito. Ay si Kuya Roy. Si Kuya Roy. Sino pa yun? Sige siya. Si... Kuya Rindy. Oh, Kuya Rindy. Mga brothers, sama ko sa Kamsur. Si Kuya Benji. O sino yung mga sasama? Sabay, Matagal to si Kuya Makoy. Boy, malawak naman. Malawak yung ano, yung sasakyan ni Kuya Born. Pag di ka siya papuntang Bicol, balik-balikan ko na lang Kuya Born. Sagot ko na yung magbalik-balik. Pag maraming pupunta, sunduin ko dyan sa Maynila. Kasi lahat, sabi ni Kuya Born. Kuya Born, pag di ka siya, balik-balikan ko na lang.
Ayun, may sinabi si Kuya Romelo. Nasabi. Pwede bro makita sa kasalan nila tayo pupunta. Kasi hindi ata pinayagan si Kuya ano. Yan. Oh, bro, Romel. Sabi ka na ko. Lagi nakikita, miss na kita sobra. Hindi pwede ka muna. Ala ka dyan, dit. Tutuhanin pala ni Bro Born. Ano tutuhanin mo rin? Mo rin ba? Marami kaming pupunta dyan sa inyo gagawa. Yata ni Bro Born ang rooftop yung dream house para may pang pagyamingan. Sama din ako mga magutang na lang ako sa Bombay. Iba na pinag-usapan nyo ha. Kasal agad. Wala namang ibang pupuntahan yan eh. Siyempre, pag naging ano, kasal talaga. Iba Kuya Born? Kasalan natin, di ba pwedeng manhikan? Uy, nagsabay. Ako malam ko kay Kuya Born kung siseryosohin niya ako. Ay, charot. Baka may maniwala. Meron nga. Naniniwala ko naman. Hiramin ko isang truck ng AFP para may service tayo dito, Bro Born. Bawal ba sila maniwala dito? Naniniwala ako ba din? Paniwalain pa naman Maniwala na ako. po kayong lahat. Paniwalain ako O, ba din? manghihiram daw si Kuya Hook ng ano eh, isang truck ng AFP. Naniniwala kami din. Paniwalain pa naman kami ba din? Parang naniniwala na ako eh. Kaya bahala. Talaga, kami talaga bahala. Kami na bahala talaga ng mga gawain bahay. Yung negosyo mo na halo-halo na maliit, palalakihin yan. Oo. Mas nang pinagran ko para isang kaputan na lang. Sabi ni Kuya Makbal, hello Kuya Makbal. Di kahit ano po, magkatuloyan lang. Ako na bahala magbalik-balik nung ban ni, ni Kuya Born. Tulad nung nangyari ng pag-swimming. Sagot ko na yun, Kuya Born. Matuloy lang. May kasabihan si Kuya Makoy. Death may kasabihan sa hawa-hawa man ang prosesyon sa simbahan din ang tuloy. Ayan. Malapit ha. Babalik pa rin sa simbahan. Dapat kayo din burn ang Masunod. masunod. Ano yung magandang kombinasyon kaya niyan? Kuya Hook, ano po yung magandang kombinasyon kaya ng pangalan nila? Siyempre di ba pag kinasal may ano yan, yung nakalagay sa ano? Paano ba? Kaya nga mag-isip. Hmm? Carl Dit daw po eh. Carl Dit. Tatlong bus Kuya Freddy. Handa mo na. Oy! Ay talaga. Yan na, tinututuhanan na Kuya Ay, Freddy. tayo daw. Ayan o. Ihanda na daw ang tatlong bus. Tatlong 6 by. Patayin natin si Badit bro. Ay Kuya Romel. Carl Dit ba ate? Opo, sabi ni Ala. Kuya Born. Sabi ni Kuya Romel, sagot ko na honeymoon Robert. Ay, sabi ni Kuya Romel. Tingnan mo. Payag ba kayo dun sa nakombinasyon namin? Carl Dit. Ay, Ano? ay, sinabi si Kuya Romel. Ano sabi? Kuya Romel Villano, ayun o. Ayun o, ayun o. Ayun o. Sagot ko na honeymoon mo Robert. Sagot na daw ni Kuya Ruel. Juliano. Di ba Kuya Bert? Kuya Bert. Romel. Carl Dit.
Pwede maganda. Burn it. Burn it. Burn it. Burn it. Tawa-tawa si ano. Ang laki yun din, bro, burn. Na may sagot na honeymoon yun. May sumagot na daw. Sinagot na ni Kuya Ruel. Pinagsama ang Arlo at Banet. Yun. Girl did. Pwede rin tanggalin yung R. Carlin. Girl did. Pwede ah. Did girl. Heaven knows ka eh. Ayan na. Burn na din. Burn na din. Sabi nga may pagpala. Burn na din. Burn na din. Tama na din kaya burn. Tama sa burn na din. Pwede. Dapat na pag-usapan sa ganito. Natakpan yung paliligo. Robert, sama ako 10. Ay, may ampagan no. 10. 10 Yun. na kay Kuya. Kuya Romel. Aba, ewan ko. Tapos kunin yung ninong si ano, si Kuya Jaime. Kasi Kuya Romel. Kuya Jaime. Kuya Rubel. Si Kuya Emmet. Kuya Dani. Yan. Ay, mga Kuya ninong. Papi. Si Kuya Emmet, si Kuya James Q. Ganyan. Kuya Jojo. Kuya Bon, sino ba nauna? 10 lang bro, Ruel. Kulang yung 10 na Kuya Ruel. Ayan no. Kuya Romel. Kuya Fern, sino ba nauna? Sino ba nauna? Bro Romel, 5 lang sa akin. LBM. Sino nga ba nauna? Nagtatanungan sila kung sino daw nauna. Robert, Let, madami na tayo. Walang tatlong bus. Kasyang-kasyang tayo sa tatlong bus. Kuya ko. Si Kuya Bern nauna, kinilig kasi. Kapatan Kuya Bern nauna, Kuya Bern. Rizal. Sabi ni Kuya Bern, sino daw nauna? Napatagay tuloy ako. Sino daw yung nauna? Sabi ni Baget, si Kuya Bern nauna, kinilig kasi. No. Kuya Bon, okay na po ba yung ano, yung pakiramdam mo? Baka pinagpawisan na yan si Kuya Bern. Dagdagan daw ng 5. Parang okay na yung pakiramdam mo, Kuya Bon. Pinagpawisan na yan si Kuya Bern. Happy Mother's Day daw, Ami. Sabi ni Eh, Kuya si Kuya Macman. Macban, Happy Mother's Day din po sa iyong nanay, lola, at kapatid. Di pa bro Born, pakiligin mo ako. Bro Born, Kuya Rolin na tama. Madami na daw. Dumaling ako bigla. Okay na pakiramdam ni Kuya Born. Pinagpawisan sa sobrang tinig. Sabi ko na nga ba, kulang lang sa lambing yan eh. Wala lang sa kilig. Pinagaling lang natin si Kuya Bern. May kuya pa kasi. Parang okay na yung usapan, may kuya Tanggalin pa na pa. nga yung ano, kuya. Pwedeng car, lala. Oo. Kaya nga tuloy mo na yan, bro Bern. Sabi na yung Kuya Romel. Yun pala ang gamit, bro Bern. Tutuloy ko, bro Romel, kasi may blessing mo. Yun. Sabi na Kuya Bern. Lublog muna ako. Ano mo lang nakakaalam mo? Iwanan ko muna po kayo. God bless you, bro boy. Sabi ni Kuya Ruel. God bless you.
may blessing na oh. Pero may blessing na mo. Siyempre, hinihingi mo na rin yun. Blessing. Siyempre, hinihingi mo na daw ba blessing ni Mother? Siyempre sa'yo yung una. Siyempre, sa iyo. Ay, Kilig yan. Bahala nga kayo dyan. May blessing na ba ako dito? Huwag mong bitirin yung pagpapakilig niya sa amin, ha? Baka mabitin kami sa pakilig-kilig na yun. Balik, ha? Umayos ka. Naniniwala na ako. Hmm. Baka mabitin pa yung kilig namin pa din, ha? Hindi blessing, peace be with you. Ano ba yan? Yay! Bakit peace be with you? Ano yan? Hawak mo ang brief. Ayaw. Ay, hawak mo ang brief. Hawak mo ang brief. Parang ayaw ba dito? Hindi blessing, peace be with you daw. Parang ayaw na. Ayaw pa daw. Ayaw pa daw. Ikaw muna daw, Kuya Bern, siguro. Baka lagnatin ulit si Kuya Boy. Ikaw muna, Kuya Bern. God bless you. Sabay bawi ng God bless you. Sabagay, sa ano na lang, sa messenger na lang kayo mag-usap kung ano talaga yung totoo. Ayan, God bless you, Kuya Bern. Abang blessing na mayan din. Saka nyo na lang aminin yung isa't isa pag okay na. At, sagutin mo na ba itong blessing na yan? Baka bukas andyan na si Bro Born sa pintuan unit. Happy ang birthday ni Bro Born, may kilig. Ay, sana all. Bro, Bro Born, baka bigla kang mag-message ha? Lagi man? Anong bigla? Lagi man? Kita mo? Oo. Bigla pa. Anong bigla? Kanina pa basahin mo kaya? Lagi man eh. Anong pa bigla pa? Di ba kaya Bert lagi man? Akala mo di kayo bubuko. Sinuko mo pa niya. Oo. Kuya Bert, meron ba? Wala naman. Meron. Parinda siya. Screenshot. Gusto mo? Sige. Lapag mo na Kuya Bert. Tinatanong ako ako dyan. Oo. Oh, maybe this time nga. Kaya Bert, sige nga. Nga. Hinahamon. Yan yung pakinggan niyo yung maybe this time. It's alright, maybe this time. For the viewers alone,
expected. Now people do. Ah? Order. Wala, may hangover yung may-ari ng halo-halo eh. Nainitan ulit ako, may halo-halo ba dyan? Jesus. Wala Wala kaya akong pa halo-halo dito. Hindi, wala. Oo. May hangover yung May may-ari. hangover eh. Yung may-ari ng halo-halo, may hangover. Hangover, Kuya Bert eh. Walang nagtinda, nasa comment section. Yung tindira ko yung bird ng halo-halo. Nasa comment section. Di Nasa comment makakasikas section. ng yelo. Tawa si Kuya Romel. May hangover, tsaka nandito sa comment section kasi Oh, wala yung tindira. init ng pagmamahal. Oh. Kuya Bern, gusto mo ba sabahan kitang bumili sa iba? Eh, pwede sa iba. May sarili naman, bibili pa sa iba. Tawas Kuya Romel. Nandito si Pula. Nasa sila Kuya Bern, nandiyan. Sa'yo na lang Kuya din Romel. tip. May halong pagmamahal. Sabi ni Kuya Romel. Wala ka dyan. Ano ka dyan din? Hindi mo kasi binabasa ba yung sinisiklit pala sa'yo si Bro Boy. Kuya Romel. Kuya Hawk. Bernadette, alin na si Pula. May na. Sino na kabasa? Huwag natin baguhin yung usapan, doon pa rin tayo sa ano. Doon pa rin. Doon pa rin tayo sa pagtingin natin ng blessing. Doon tayo sa Curl Date. Curl Date. Sa paghingi ng blessing pa rin tayo. Ang init. Tagong pagmamahal. Ay, Ilabas ang pagmamahal. tagong pagmamahal. Sama ako dyan. Saglit muna. Sama ko dyan. Sunod ka na sa account kasi dala ka ng halo-halo. Hindi yan makakagawa ko yung bird kasi may hangover. Change topic na guys, mas masyado nyo nang sineseryoso. Sineseryoso na namin ba din? Paniwala yung anak ko. Paniwalain pa naman kami. Para ayoko tapusin yung usapan ng walang blessing. Kuya Bird, walang halo-halo. Wala daw, Kuya Bird. Seryoso na kaya din. Seryoso na talaga eh. Paano din eh, seryoso na kayo ni Robert? Tuloy lang ang usapan din. Oo, walang mag-change topic. O, seryoso na pala din eh. Kuya Bird, seryoso ka dyan. Alak. Seryoso yan. Tumatawa-tawa pa nga eh. Dapat seryoso ka na rin din, sabi ni
Walang change topic. Tuloy ang usapan sa pagmamahal. Sabi ni Kuya. Seryoso na nga siya, Ken, di ba? Robert. Sabi niya, Kuya Boy, no? Baka pag sineryoso mo siya, di naman magseryoso. Kuya Boy, no? Pakisagot nga yan. Kasi may tawa pa sa dulo eh. Parang di seryoso. Hinihintay ko lang si Padet. Ay, Det, walang biruan, seryoso talaga kasi malapit ang taglamig. Oo nga daw din hinihintay. May lagi nagtawa sa dulo. Yung palang hinihintay ko yung birthday, syempre naman. Babae pa rin yung hinihintay eh. Det, di ba Oo, ikaw lang. Ako na ba ang gamon? Bakit kasi may tawa pa sa dulo? Oo, ikaw na. Kinikilig na ako kanina. Alam mo, okay ng sayawan, no? Kaya seryoso na si Robert. Wala na siyang tawa. Kuya Bern, yung mga linyahan mo seryoso. Seryoso yan! Bakit seryoso yan si Kuya Bern? Wala na ang tawa sa dulo. Oo, din kayo pinagtaguan din ang hana ng Robert. Bakit hindi ba dapat sa Kuya Bern? Seryoso na yan. Seryoso na ba ang lahat? Happy Mother's Day sa asawa mo, Kuya Bern. Happy Mother's Day pa din. Sabi ni Kuya Bern, din mo wala akong tawa sa comment na Robert na nakadet. Balik Pinas na yan. Seryoso na talaga siya. Seryoso na ang lahat din. Tumatawa ka pa, seryoso na ang lahat. Happy Mother's Day sa asawa mo. Mother's Day sa asawa. Thank you, Kuya Marlon. Happy Mother's Day din sa iyong mama at kapatid. Waiting. Waiting daw si Kuya Bern. Ewan ko sa'yo, Kuya Bern. Ang kapatid.
si Badet. Naguguluhan na si Badet eh. Hindi niya alam kung seryoso ba, kaya na lang natin sila mag-usap. Di ba? Baka ma-pressure si ano eh, si Badet eh. Sa ano kayo? Ano na lang kayo? Nakapuslak ka pa talaga. Waiting din ako kuya. Burn dapat pinituan Ay. Hayaan natin sila. Parang nape-pressure si ano eh. Si Badet eh. Hintayin natin silang dalawa mag-usap. Babalitaan na lang tayo niyan ni Kuya Bern. Diba? Willing to wait naman ako, diba? Sabi! Willing to wait naman si Kuya Marlo. Huwag na natin i-pressure si Badet. Baka may hangover pa. Seryoso na ba yan? Wala nang tawa sa sinasabi ni Kuya Marlo. Wala, seryoso yan. Badet, maniwala ka sa akin. Seryoso na yan. Thank you daw Kuya Marlon. Happy Mother's Day sa heaven. Kanina pa kayo. Kanina pa seryoso si Kuya Marlon. Ang layo nun din. Isang oras lang. Wag naman 1 hour na yun. Hey! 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 Sabihan mo si Jerry, nagtatawag si Ram. Ako nagtatawag si Jerry. Huwag pala lang tumapa sa ring. Ulit kaya. Tabo ko matawag na lang eh. Parang lang ang lumatay. Naman 1 hour, 1 day. Dapat para siya makarating siya. Kuya Brent, wag ako, bakit? Pag siniliwas ka rin nagpakaisip. Baka magka-memes, ganyan. Seryoso na yan ba din? Seryoso yan. Kaya mini challenge nga yan. Dinulak sa na klase. Ay, di mo kaya sinubukan. Ay, dami na oh. Kuya Bern is speechless ako. Ako, matawa ka na naman. Parang dyan talaga.
Naniniwala na rin kami din. Ano meron na? Ay, doon na pala ako dalang bagay. Ayun. Ah, plastic na lang to. Ha? Plastic. Sa barang nga dia. Susi sa kaan. Ha? Kailangan susi sa kasan po. Ano na? Sige, stop muna natin pag hindi Ano ako, ako. Hindi ako ikaw. Ay, sige, stop muna Depende tayo. pag napero. Remember, miss tayo ah. Ay, nakalive. Pinakumalda ka ng huli. Bless niya, hindi by miss Tama, tayo. sampan. Ano ba yun? Ano naman, miss tayo. Sabi niya, kaya pa nila ko na. Inuwan mo pala. Ay, sorry. Oo naman, miss tayo. Kaya miss tayo lahat. Ha? Kaya ka nasasakan eh. Nakalive sa YouTube na. Hindi, ang ipatong kasi ito na sa kapatid siya. Dali, happy ko ako yung balaw sa niya. Kaya ako balaw. Pati na ng tigdami. Ang kubalaw sana. Hi, Kuya Jesus. Magandang hapon, Kuya Jesus. Sabi na nilimigan ako na. Mga brothers, ang una ko kasi mag-ID lang kami. Hey, Kuya Mami. Bye. Ingat kayo. Yes, hello po. Sa Kuya Mga guys, mag-dance lang po natin. Para masaya ang birthday brother po natin. Masaya. Sa karawan niya, masaya din tayo sa kanyang happy. Happy one, happy all. Sabi ni Kuya Rifa. Ate Ami to be continue na. Ate Ami to be continue muna. Sige. Pwede naman i-continue yung dalawa Kuya Bert. I-continue nyo na lang. Balitaan nyo na lang ako. May blessing na. Diba? Kuya. I-announce nyo na lang. May blessing na. Kuya, okay na. Pinagaling lang natin si Kuya Bert. Sabi ni Kuya Romel, hello. Sabi ni Kuya Jesus. Wow, meron pa palang part 2. Tingnan niya kami ng nakain. May part 2 ba, Kuya Bert?
ka? Naghihintay at umasa bro. Sabi ni Kuya Bert. Ay. Wala pa Walang zero yung dagos. Yung pala zero dagos. Wala rin. Tinugutan niya yung papa niya. Wala na siya. Pagpainip ako na sa zero. Alas dos na kaya. Alas dos na. Alauna. Nag-aantay ka. Kuya Bert. Lahat kami maghihintay din. Kasama kami maghintay. Ayan, napakulay tuloy si Kuya Bert eh. Kuya Bert, napakulay. Ayan, naghihintay tuloy. Lahat kami umaasa pa din. Nag-aantay ka pa Kuya Bert. At umaasa. Kahit tayong classmate students. Lahat kami pa rin umaasa at naghihintay. Kasama kami. Basta ako maghihintay ako kung sakali magkatotoo. Lahat kami maghihintay. Yo! Pakulay na si Kuya Bert. Salamat Kuya Born. Kasi lahat kami naghihintay at umaasa. Akala ko. Sa blessing, hindi sa Ah, blessing. okay, okay. Nag-aantay ko pa Kuya Bert at umaasa. Naghihintay at umaasa. Kuya Bert, thanks sa pakulay. Kay Manong Jason. Hello po Kuya Jesus. Welcome Robert sa birthday. Ko rin, kaya gawin ko bro. Gawin nyo na. Sa birthday nyo. Kailan po yun? Kailan po yun? Kuya Hawk, kailan ang birthday? Kailan po yun Kuya Hawk? Kailan masuportahan din? Salamat po po. I love you. Walang anuman. Oras na? Alauna? Ano din, naghihintay at umaasa. Ano dit? Sagot. May parto nga daw. Part 2? Walang bibitaw. Walang bibitaw. Pagmamahalan ng dalawa. Sabi ko ay patong sa diyan. Ang abangan. Tutog. Susunod na kabanata. Ha? Susunod na kabanata ng At naliwangan ko. Cardit. Next year na paring Jason, kaso Pinas naman na dahil sa birthday ko. Buong Pinas daw. Ay, sa New Year ata. New Year. Baby, ano daw? Ka-birthday ko daw. Pagka-birthday kayo sa kanila. Para sa sulit. Wow! Sorry? Sir, sagot daw. Sorry. Ka-birthday nila. Pare. Sir, sagot. Birthday, Sai. Yan ako Nagtabaga si Nene. Sabay sila? Magka-birthday kami kan. Hindi ka tabaga sa sorsulod si Nene. 28. May kinahit ka? Ha?
Thank you so much po. Happy Mother's Day din po sa inyong nanay, lola, at kapatid. Thank you po. Thank you sa inyong lahat dyan. Sa inyong lahat. At sa pagbati kay Ami Ayan, sa Det, magulang. pahinga ka muna, Det. Eh, parang nagtawag na. Nawala sa convention, parang Nagsiseryosohan na. Oo. So, wala yung pwede. Ano? Naman. 1.25. Dahil, nagsunod pa sira. Kiming, nagsunod pa. Sira. Andari. Sabi ko si Ate Nel, nagsunod to. Kaya pagkarating din sa mga picture. Alas 2 na yun. Alas 2 na. Hanggang sa naman pag ang alas 5 na niya ako pasali. Kapag kaya pag kayo. Pero pag vegan, hanggang 5. Di man kami ng alok. Ay nalok na naman kami nila. Dapat ka na nagtrabaho ko. So. Sarap mo na sarap. Di ka nagugutom na? Tigas. You baby. Hindi, magluto ka di ka rin. Nakalimutan kasi namin yung speaker. Wala kasing video kidot dito. Arkiline sana nung pinsan namin. Kaso wala. Kanya-kanyang speaker yung gusto magkanta. Na bit-bit ko lang po. Nalingawan ko magsabi. Go! Maksa. Magusa? Diba ka? Kaya ito nyo ganun. Saray ko ng turip. Koko pa yung binakal ko. Happy Mother's Day. Basta liugan eh. Abot kami pa kayo. Na namang nilala sa kanila. Nakusa. Ano to? Ay, kakanda. Tutunog daw may kayo. Maraming salamat sa pinsan namin. Bili ng ano. Drinks.
nandyan si ano, nandyan si Crystalline. Naliligo din si Crystalline dyan. Parang may birthday yan. Pero doon sila banda oh. Isi man sa din ni Debut, nakasukat niya? Ito nga ako nga. Naharibos na hali? Naharibos na yan? Siya masari ka mula, boss? Ay, si Palandik siya. Oo. Kaya hindi pinag-ibang pati ko isi. Oo. Dati, arayota, kung arang sa irilisan na. Iwan, open na eh. Kaya mga hindi ko din kayo Madali ba? Hello po sa lahat. Ayun po at mag-end na muna siguro ako sa live para i-charge ko yung cellphone ko at 30% na lang. At maraming salamat sa lahat na pumasok at bumati kay Ami, kay Ma'am sa Mother's Day. Maraming salamat po. At muli kong binabati yung mga nanay, mama, mami, mga asawa nyo at sa mga nanay nyo, mga lola. At binabati ko na Happy Mother's Day sa lahat na may mga asawa na. Siyempre sa susunod, Father's Day naman yung sunod tayo naman ng bida. At yung mga single day. Happy Singles Day. Sabi ni Kuya Romel. At salamat sa mga nag-tune in. At sa mga nag-like. Maraming salamat. At sa pakulay ni Kuya Born, maraming salamat po Kuya Born. Thank you. Thank you din sa pagpapakilig. Thank you sa pagpapakilig badit. Sana may card. At sana yung card na yun is yung blessing nyo ng dalawa. Yung announcement nyo ng dalawa. Yung card to. At maraming salamat sa sa nakakaunawa sa paliwanag ko kanina kung bakit di tayo nakapasok. Siyempre family yung family day muna ngayon kasi Mother's Day. Mother's Day kami. Tapos bukas pasok ako. Tapos Martes sakay kami namin pupuntang Maynila. Kasi Tuesday. Kaya tingnan natin kung ano sabi doon sa pages. Kung halimbawa wala pa nang may schedule, sakay ulit kami pabalik. Pero kung may schedule na, doon na muna kami. Iba tayo makakasayan kasi may bibigyan tayo. Ayaw po, bye-bye. I love you. Ingat po kayo palagi dyan. Thank you so Thank you very much. much. Bye-bye. Happy Mother's Day sa lahat. Bye-bye everyone. Bye-bye. Kuya Born, bye-bye Kuya Born. Pagaling ka kaya. Kilig year. Pagaling ka kaya. Tawagan mo na Kuya Born. Bye-bye po.